Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rakin. Taong 1970, Lanuza, Surigao del Sur. Maraming bagay sa mundong ito ang sadyang hindi maunawaan ng tao. Gaano man kabilis ang pag-unlad ng sibilisasyon ng mundo, may mga bagay at pangyayaring mananatiling misteryo ang mga kasagutan at paglikha nito. Dahil dito, hindi mabilang ang mga organisasyong umusbong na may hangaring matuklasan ng katotohanan sa likod ng hiwaga ng mundo. Bawat isa sa mga organisasyong ito, hindi basta-basta ang mga miyembro. Ayon kay Rakin, na sa mga grupong ito ka lang makakakita ng mga taong hindi tinatablan ng kahit na anong sandata. May kakayahan din ng iilan sa kanila na gumamit ng mga elemento bilang lakas, lalo na kung nalalagay na sa panganib ang kanilang pangkat. Subalit ang mga taong yon, nasa ilalim ng proteksyon ng samahan at pawang lumalabas lamang kapag merong bantang magdudulot ng matinding panganib sa kanila. Dagdag pa ni Rakina, kaya siya maraming nalalaman ukol dito sa kadahilan ng minsan na siyang napabilang sa isa sa mga ito. Ang kaso lang, nagtagal lang siya doon ng ilang taon dahil sa dami ng trabaho at panganib na araw-araw nilang kinakaharap. Kung hindi nyo kasi na itatanong pinuno, dating tauhan ni Tata Kulas si Rakin. Kilala ang taong yon sa alias na Commander Daguhoy, isang organisadong pangkat sa lugar ng Lanuza sa Surigao. Lihim lang din ang pag-iral nila, kaya hindi sila gaanong kilala ng mga tao. Madalas sa mga kasapi nito, pawang mga tindero, negosyante at manlalako. Pero bawat isa sa mga taong yon, hindi maaaring maliitin. Bukod sa nagtataglay sila ng mga buhay na agimat, halang din ang kanilang mga kaluluwa kung pumatay ng tao. Basta nakaramdam ito ng banta sa mga buhay nila, kikilos ito ng walang pagdadalawang isip. Hindi rin ito namomroblema sa kasong kaharapin nila, gawa ng may kakayahan si Commander Daguhoy na alisan ng memorya ang lahat ng taong nakakita sa pangyayari. Hindi rin maaalala ng pamilya nito ang namatay nilang kadugo, dahilan para mabulok ito kung saan. Subalit ang mga ganoong kaganapan ay bibihira lang namang mangyari. Hindi kasi nakaugalian ng pangkat na pumatay ng tao, gawa ng nakatuon ang kanilang mga wisyo sa pagpatay ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kung iisipin, nakakatuwa ang ipinaglalaban ng grupo nila, ngunit sa kabila nito, nagtatago ang isang matinding panganib na walang kahit sino sa kanila ang makatatanggi. Sa bawat pagpaslang nila sa mga nilalang, nagdudulot ito ng banta sa kanilang pamilya. Lalo na kung alam ng mga kaaway nila na hindi sila nito kayang matalo. Marami na naghinagpis sa kanyang mga kasama noon dahil sa ganoong pangyayari. Ngunit hindi ito sapat para panghinaan sila ng loob. Kahit may mga nalagas sa kanilang hanay, hindi ito dahilan para tumigil sila. Sa kaso naman ni Rakin, kabaliktaran ang naramdaman niya. Habang tumatagal, unti-unti siyang nawawalan ng gana na mabuhay sa ganoong sitwasyon. Kalaunan, nang magkaroon na siya ng lakas ng loob para tumalikod, hindi siya nagdalawang isip na kumalas. Matapos niyang maihatid kay Commander Daguhoy ang kanyang nais, agad siyang umalis ng bayan at tumungo sa baryo kung saan siya ipinanganak. May mga natitira pa kasi siya roong kamag-anak at naisip niya yon ang lugar na magandang pagsimulan ng panibagong buhay. Ilang taon nang lumipas, wala namang nangyari sa kanya. Bagaman malaki siyang kawalan para sa grupo, hindi na siya hinabol pa ng kanyang mga kasama. Naging pabor naman ito, lalo pat ito rin ang nais niya. 5 buwan nang lumipas pagpasok ng taong ito, nagkaroon ng asawa itong si Rakin. Wala pa sila noong supling, kaya na may kahit papaano
nagagawa niya pa ang iilan sa kanyang gusto. Madalas din silang bumisita sa kanilang mga kadugo para mangamusta at magbahagi ng mga karanasan nila. Nakasanayan na nila itong gawin kapag wala silang trabaho, kaya naman sa katagalan naging malapit na rin siya sa pamilya ng asawa niya. Akala nga noon ni Rakin, habang buhay na itong magiging sitwasyon nilang dalawa. Pero nung magdalang tao na ang asawa niya, dito na nagsimulang magbago ang ihip ng hangin. Bukod kasi sa mga bantang nararamdaman niya sa paligid, kapansin-pansin din ng mga pamilyar na ora na bigla na lamang dumadapo sa kanilang baryo. Nakakabahala yun kung iisipin, gawa ng ang mga orang nasasagap niya, parang kahawig ng mga orang nagmumula sa mga dati niyang kasama. Ilang araw pa ang lumipas, laking gulat na lamang niya nang bumisita ang dalawa niyang kaibigan na 3 taon na niyang hindi nakikita. Pagpasok nito sa bakuran ng bahay, agad naman siya nitong sinalubong ng masasaya nitong muka. Mula roon, masaya silang nag-usap ukol sa mga karanasan nila noong sila pa ay magkakasama. Kinumusta niya rin ang mga ito, lalo na ang mga pamilya nitong matagal na niyang hindi nakita. Nang marinig naman yon ng mga kaibigan niya, agad naman siya nitong tinapat. Ayon dito, kailangan nila ng tulong niya, kaya siya nito pinag-aksayahan ng panahon para hanapin. Nabanggit din ng dalawa na kasalukuyan ang nanghihina ang namumuno sa kanila, kung kaya't marami sa kanilang mga kalaban ang naglalakas loob ng umatake. Ang mga kaibigan naman nilang organisasyon, walang maibigay na tulong, gawa ng ayaw din ng mga itong ibuwis ang buhay ng kanilang mga kasama. Nabanggit din ito na karamihan sa mga malalakas nilang kasamahan ay patay na, buhat sa ilang buwang pakikipaglaban sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kahit mahirap para sa kanilang umalis ng bayan, napilitan silang umatras ng bundok, mailigtas lamang ang kanilang pinuno at ang iilan sa kanilang mga kaibigan. Ayon pa sa mga ito na, wala na rin silang babalik ang pamilya dahil sa kasagsagan ng kanilang pagtakas na paslang ang mga ito. Gustuhin man nilang balikan ang mga mahal nila sa buhay, sadyang masyadong marami ang mga kalaban. Malaking grupo ng mga aswang ang umahabol sa amin. Hindi namin sila kaya nang wala ang tulong mo, Rakin. Pakiusap, tulungan mo naman kami kahit ngayon lang. Wala na kaming malapitan. At kung tatalikuran mo pa kami, ito na rin ang huli nating pagkikita, sapagkat sama-sama kaming mamamatay para kay Tata Kulas. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, ramdam niya ang bigat na dinadala ng kanyang mga kaibigan. Kahit iniisip din niya ang pansarili niyang kapakanan, alam niyang hindi niya ito kayang talikuran. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo makapag-isip-isip na siya, dito na siya nagdesisyong sumang-ayon. Alam niya kasing sumusunod lang sa utos ng kanyang mga kasamahan, kaya hindi nararapat para sa kanila ang walang kwentang kamatayan. Nag-aalala man para sa nagdadalang tao niyang asawa, naglakas loob siyang magpaalam. Upang masiguro naman ang sarili nitong kaligtasan, ibinalik niya ito sa mga magulang nito. Bago rin siya umalis, pinili niyang ipagtapat ang lahat ng sigalot sa kanilang kinakaharap. Alam niya kasing para makaalis siya ng panatag, kinakailangan niyang maging tapat. Nang marinig naman ito ng pamilya ng kanyang asawa, hindi naman ito tumanggi pa. Dahil dito, nakaalis sila sa baryo ng walang iniisip na problema. Habang nakasakay sila sa kalabaw, napag-usapan nila ang sitwasyon ng grupo. Di man kapani-paniwala para kay Rakin ang kinahantungan ni Tata Kulas, nasisiguro niyang nagsasabi ng totoo ang dalawa niyang kaibigan. Ilang oras pa ang lumipas. Nang marating na nila ang patag, minabuti nilang maghanap na muna ng mapagpapahingahan. Hanggat maaari, iniiwasan nilang magmadali nang sa gayoy makapag-isip sila ng maayos.
Iniwasan din nilang maglakbay ng 10 oras para makaiwas sa mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Naging pabor naman yun para sa kanya, lalo na't marami rin siyang iniisip. Bukod sa ayaw niyang mabigla, gusto rin niyang makakuha pa ng mas malalim na kaalaman pagdating sa mga nilalang na kasalukuyang kalaban ng pangkat. Sa loob ng 4 na araw na paglalakbay, nakabalik siya sa bayan kung saan siya nagsimula. Ibang-iba man ito sa kanyang paningin, marami pa rin sa mga alaala niya ang pilit sumasariwa. Hindi nagtagal, dito niya na nasilayan ang mga individual na tinutukoy ng dalawa. Nang masipat niya ang mga ito, medyo nagulat siya, gawa ng noong namamayagpag pa doon ang grupo nila. Napakalinis ng lugar na yon. Ni mambabarang wala ka raong makikita, kaya nang makasilay siya ng mga aswang, di niya maiwasang magulat. Dala ng pagkabigla, walang pagdadalawang isip naman niya itong nilapitan. Pagharap niya sa matandang una niyang nasilayan, agad niya itong kinwelyuhan, sabay ang baro ng sapak. Nang masipat naman yon ng matanda, imbis na masindak sa kanyang ginawa, ngumisi lang naman ito habang nagwiwika sa kanya ng, "Wala kayong kapangyarihan dito. Sige, subukan mo. Subukan mo!" Pagkasambit naman ito ng mga katagang yon, dito niya napansin ang iilan sa mga kalahi nitong umaaligid. Yung dalawa niyang kasama, pilit na siyang inaawat dahil sa yung mga kalahi ng matanda, unti-unti nang dumarami. Nang mapagtanto naman ito ni Rakin, agad naman siyang nagpapigil sabay lakad papalayo. Paglabas nila ng bayan, direkta nilang tinahak ang daan patungo sa bundok. Masukal at liblib ang daang kanilang binaybay, na animoy isa itong proteksyon ng kanilang grupo. Marami ring daang nagkalat sa paligid, indikasyon na sinusubukan din nilang iligaw ang kanilang mga kalaban. Kalaunan, nang matawid na nila ang ikalawang bundok, dito na niya nakita ang kampong nagtatago sa likod ng malalaking puno. Marami ring nabubuhay na kawayan sa lugar na ginamit naman ng kanyang mga kasama upang magsilbing proteksyon at bakod ng kuta. Hindi nagtagal, nang mapasok na nila ang looban nito, dito na sila sinalubong ng mga kasamahan nilang halos butot balat na. Yung iba sa mga ito, kung hindi putol ang kaliwang braso, wala nang mga paa. Bawat isa kalunos-lunos talaga ang naging sitwasyon. Ngunit sa kabila nito, hindi mo sila makikitaan ng bakas ng pagsuko sa kanilang mga ipinaglalaban. Bagay na ikinatuwa naman ni Rakin. Kahit kasi nalagay na sila sa ganoong sitwasyon, hindi pa rin nawawala ang pag-aasam nilang manalo. Mas lalo ring tumaas ang pag-asa ng mga ito nang malaman-laman nilang naging matagumpay ang kanyang mga kasama sa paghingi ng tulong sa kanya. Maya-maya pa, nang magkaharap na sila ni Tata Kulas, dito niya nakita ang kalunos-lunos nitong sitwasyon. Malayo na ito sa dati nitong tindig at sa kasalukuyan nitong estado, di na niya ito nakikitaan ng kapasidad na lumaban. Alam niyang mahina na ang pinuno nila, ngunit hindi niya ito dapat maliitin dahil sapat na para sa kanyang mga kasama na makita itong buhay at humihinga. Matapos naman niyang masilayan ang sitwasyon ng matanda, agad naman niya itong kinumusta. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, kahit medyo mahirap na ang sitwasyon nito, nagawa pa rin itong ngumiti. Naghahabol man sa kanyang paghinga, hindi ito naging hadlang sa matanda para makipag-usap sa kanya. Kalaunan, nang malaman niya ang sitwasyon nito, dali-dali naman niyang kinausap ang mga kasamahan nilang may kakayahang gumamit ng mga elemento. Dahil sa kanyang pagtawag, agad naman itong duminig at pagharap nito sa kanya, dito niya napansing lumiit masyado ang bilang ng mga ito. Sa dating 12 tagasunod ni Tata Kulas, 4 na lamang ang natira. Di lang yun,
Bakas din sa mga mukha nila ang matinding panghihina, kaya habang nakikipag-usap siya, pinipilit niyang unawain ang bawat sitwasyon. Iniwasan din niya noong magpakita ng awa sa mga ito upang hindi bumaba ang kanilang lakas ng loob. Matapos naman niyang makausap ang lahat, agad naman niyang inalam ang kasalukuyang sitwasyon ng kuta. Base sa mga nakausap niya, gabi-gabi silang sinasalakay ng kanilang mga kalaban. Kung hindi pangkat ng mga aswang ang sumasalakay, grupo ng malalakas na itim na engkanto ang nagpupumilit pumasok sa kanilang barikada. Sa sobrang lakas ng mga ito, nagkakaroon na yon ng kakayahan na sumapi sa katawan ng tao. Yun ang kalimitan nilang ginagamit para makipaglaban sa kanilang pangkat. Dagdag pa ng kaibigan niya na sa loob ng ilang buwan nila roong pananatili, umabot na sa 20 ang nasawi. Halos kalahati na yon ng grupo, kaya ramdam na ramdam nila ang panghihina ng bawat isa. Ipinagtapat din ito na kung hindi sila makakagawa ng paraan, maaaring hindi na sila magtagal sa lugar na yon. Gustuhin din man nilang umalis, dito pinahintulutan ni Tata Kulas. Ayon dito, wala na sa kanyang bokabularyo ang tumakas dahil kapag ginawa niya ito, magiging katatawanan siya para sa ibang grupo. Sa halip na mabuhay sa kahihiyan, mas pinili niyang mamatay na may dignidad at lumalaban. Ayon pa sa matanda na, ito na lamang ang maibibigay niyang regalo sa mga kasamahan niyang mabubuhay mula sa sigalot na kanilang kinakaharap. Dahil sa ganoong layunin ni Tata Kulas, napilitan na rin itong si Rakin na gawin ang kanyang parte. Nakakabaha lamang makipaglaban kasama ang nanghihina nilang kasama, pinilit niyang tuparin ang nais nitong mangyari. Pagsapit naman ng dapit hapon, hindi pa man tumutungtong ang 6:00, abala na sa pagkain ng bawat isa. May mga nagbabantay na rin sa barikada na armado ng iba't ibang uri ng sandata. Ayon nga kay Rakina, habang pinagmamasda ng mga ito, pakiramdam niya may mangyayaring digmaan pagkagat ng dilim. Dagdag pa niya na, kung titingnan, parang sanay na ang kanyang mga kasama sa ganoong gawain. Hindi na rin niya ito nakikitaan ng anumang takot, indikasyon na nakahanda na itong mamatay anumang oras. Pagpatak naman ng 8:00 ng gabi, dito na nila narinig ang alulong ng mga aso mula sa malayo. Nagsimula na ring umihip ang malakas na hangin kasabay ng pagrinig nila ng mga kakaibang huni sa paligid. Habang patagal ng patagal ang gano'n nilang sitwasyon, mas lalo rin niyang nararamdaman ng matinding panganib na papalapit. Dahil dito, napagtanto niyang hindi nga biro ang pangyayaring kinakaharap nila. Kalahating oras pa ang dumaan, laking gulat na lamang niya nang makarinig sila ng malakas na pagsigaw mula sa kasama nila na nagtatago sa puno. Pagsilay naman nila rito, agad naman nilang nasipat ang pagkabali ng sanga kasabay ng paglipad papalayo ng isang dambuhalang banog. Sa pagitan ng mga kuko nito, naroon ang kasama nilang nagpupumilit kumawala. Nang akmang aasintahin naman yon ng mga kasamahan niya, dali-dali naman niya yung pinigilan, sabay wika ng, "Gusto niyo bang mamatay ang kasama natin? Hayaan niyo na. Hindi naman yun kaagad papatayin ng banog. Alaga lang yun ng mga aswang, kaya maaaring abutin pa ng susunod na araw ang kasama nating nakuha. Bukas na bukas, hahanapin natin siya, kaya huwag kayong mag-alala." Nang marinig naman ito ng mga kasamahan nila, agad naman nilang ipinagpatuloy ang pagbabantay sa paligid. Bawat isa, hindi na halos umiimik sa paniniwalang nasa paligid na ang mga kalaban nila. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na nagsimulang gumante ang mga kasama niya matapos nitong masilayan ang pag-usad ng grupo ng mga kalabaw na may mahahabang sungay. Habang pinapaputokan naman ito ng kanilang mga kasamahan, napansin nilang hindi tumatalab ang bala sa makunat nitong katawan.
Maya-maya pa, nang ilang metro na lamang ang layo ng mga ito, dito na sila nagdesisyong sumugod. Subalit nang papalapit na sila sa mga kalabaw, bigla na lamang may lumundag na mga nilalang mula sa likurang bahagi ng mga ito. Bawat isa sa mga nilalang na yon, armado ng matatalas na kuko na punong-puno ng lason. Pagsunggab naman ito sa mga nauna nilang kasama, narinig nila ang engkantasyon ng mga mangkukulam na nasa malayong bahagi. Ano man ang ritual na sinasambit ng mga ito, nasisiguro ni Rakin na makakatulong ito sa mga kasamahan nitong nakikipaglaban sa unahan. Dahil sa magkakaugnay na pag-atake ng mga kalaban nila, agad namang nalagas ang malaking bilang ng kanyang mga kasama. Mabilis ding nakausad ang mga ito hanggang sa dumating ang punto na nakapasok na ito ng kuta. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari, kahit yung mga kasamahan nilang may kakayahang gumamit ng elemento, hindi na rin doon umubra. Kahit si Rakin wala na rin nagawa kundi ang tumakas sa kadahilan ng nakatuon ng kanyang abilidad sa pisikal na kumbate. Kung makikipaglaban siya, alam niyang hindi rin niya kakayanin ang ganoong kalakas na puwersa. Habang binabagtas naman niya ang daan patungo sa likurang bahagi ng bundok, may mangilan-ngilan sa mga aswang ang buong tapang sa kanyang sumunod. Inakala kasi ng mga itong mahina na siya dahil sa ilang buwan nilang pag-atake. Ngunit lingid sa kaalaman ng mga ito, punong-puno pa ng puwersa itong si Rakin. Hindi nagtagal, nang mapadpad naman sila sa patag ilang milya ang layo sa kuta, dito na siya nagdesisyong tumigil para kaharapin ang mga ito. Pagsilay naman ng tatlong aswang na tumigil siya, bigla naman yung napahinto kasabay ng panaka-naka nilang paghagik-gik. Hindi pa nakontento ang isa sa mga ito, kampante pa yung lumapit sa kanya na nakababa ang depensa. Sumuko ka na. Ayaw mo nun? Sama-sama kayong pupunta sa impyerno? Nang marinig naman ni Rakin ang sinabi nito, agad naman siyang napahugot ng kutsilyo na nakasukbit sa kanyang bewang. Pagkakuha niya rito, dali-dali naman niyang hinawakan ng nilalang, sabay unday sa ilalim ng panga nito. Mula roon, dumiretso ang talim nito patungo sa bungo ng nilalang. Sa sobrang bilis ng pangyayari, hindi na rin ito nakailag pa at ora mismo binawian niyo ng buhay. Pagbitaw naman niya sa nilalang, agad naman niyang nasilayan ang dalawa nitong naiwang kasama na nanlilisik ang paningin sa kanya habang umaangil. Walang sabi-sabi, agad naman sumugod ang dalawa hanggang sa magpang-abot na sila. Pagsilay naman dito ni Rakin, matapang naman niya itong sinalubong. Inabot din siya ng ilang minuto sa pag-aaral ng kilos ng mga ito bago siya nagsimulang sumugod. Sa unang pag-atake niya, napatay kaagad niya ang isa, kaya hindi na siya nagdalawang isip na tapusin na rin ang natira. Di naman siya nahihirapan na gawin ng ganoong bagay, lalo pa sa pangkat ni Tata Kulas. Siya ang nangunguna pagdating sa pisikal na kumbate. Sobra-sobra ang kanyang karanasan para makapalagpa ang dalawang nilalang. Nang mapatay na niya ang tatlo, nagmamadali naman niyang hinila ang labi nito patungo sa talahiban. Bago niya yung iwan, maigi niyang siniyasat ang katawan ng mga nilalang upang humanap ng bakas sa maaaring namumuno sa mga ito. Base kasi sa kanyang mga nakita, hindi basta-bastang pangkat ng mga aswang ang sumalakay sa kanila. Ang pinanghawakan niya para paniwalaan ng ganoong agam-agam ay ang magkakaugnay nitong pag-atake. Sa tinagal-tagal niya kasing nag-aaral ng lihim na karunungan, wala pa siyang nakitang lahi ng mga aswang na may kakayahang gumamit ng ganoong taktika. Hindi lang yon, kaisa rin nila ang mga mangkukulam, kaya nakapagtataka talaga kung iisipin. Sa kakahanap naman niya ng bagay na maaaring magbigay linaw sa mga palaisipan, may nakita siyang isang piraso ng damit
mula sa bibig ng matandang una niyang napatay. Pagbuklat naman niya nito, tumambad sa kanya ang isang bato kasama ng papel na naglalaman ng liham. Pagkakuha naman niya nito, hindi na muna niya yun binasa dahil sa alam niyang paparating na ang mga kasama nitong naghahanap sa kanila. Sa loob ng isang oras niyang pananakbo, nakarating siya sa isang baryo di kalayuan sa bayan. Para naman wala siyang madamay, iniwasan niyang maghanap ng taong makakatulong sa kanya. Sa halip di na kumatok sa mga bahay-bahay, naghanap siya ng mapagtataguang kumpul ng palay na nakuhanan na ng butil. Tuon niya kasi balak magpalipas ng gabi, gawa ng sa pamamagitan ng amoy nito, pansamantala nitong maitatago ang kanyang presensya. Maya-maya pa, nang makahanap na siya, agad naman siya roong pumasok. Wala man siyang kaide-ideya sa lugar na napuntahan niya. Pinili niyang magpahinga para mabawi ang lakas na nawala sa kanya. Kinaumagahan, nagising na lamang siya dahil sa lakas ng pag-uusap ng mga taga roon. Pagsilay naman niya sa mga ito, agad naman siyang tumayo habang nagpapaliwanag. Hanggat maaari, naging malumanay siya upang hindi ito pagsimula ng gulo. Mabuti na lang, may nakaintindi sa kanya kung kaya't nakalusot siya. Pagkalma naman ng mga taga roon, agad naman siyang humingi ng tawad, sabay alis sa lugar. Hindi man alam kung saan tutungo, mas pinili niyang lumayo dahil sa ayaw niyang makadamay pa. Pagdating niya sa paanan ng isang burol, lahat ng pwedeng makain kinuha niya. Ayon kay Rakin, na para mabuhay, natuto siyang kumain ng damo at uminom ng tubig sa mga sapa. Hindi niya alintana ang sakit na pwede niya roong makuha dahil sa mga sandaling yon, alam niyang marami pa siyang kinakailangang gawin. Napagtanto rin niyang kung manghihina siya dahil sa pamimili ng pagkain, hindi niya magagawa ang kanyang mga nais. Nang mapunan na niya ang kanyang tiyan, dito niya na sinimulan tingnan ng papel at batong kanyang nakuha sa bunganga ng nilalang. Pagkasipat naman niya sa papel, agad naman niyang nakita ang mga sulat na nakalathala rito. Noong una, hindi niya mawari kung ano nakasulat doon. Pero nung mapatuyo niya na ito, tumambad sa kanya ang liham na mula sa pinuno ng organisasyong malapit kay Tata Kulas. Kung hindi siya nagkakamali, kapatid ni Tata Kulas ang taong namumuno rin dito. Ang hindi niya lang maisip, bakit nagpadala ito ng mensahe na may kaugnayan sa planong wasakin ang kanilang grupo? Nalaman din niya sa liham na nakahanda itong magbayad ng maraming buhay alang-alang sa pagkawala ng grupo nila. Nabanggit din sa pinakaibaba nitong bahagi ang tungkol sa ginawa nitong pagsasanay sa mga aswang at pagbibigay ng karampatang agimat para malabanan ang kanilang pangkat. Meron ding pirma at oras ang misyon nila na siya namang mas lalo pang nagpagulo sa kanya. Dahil dito, sinubukan niyang komprontahin ang kapatid nito. Naniniwala kasi siyang itong makakasagot sa mga karumal-dumal na pangyayari sa grupo ni Tata Kulas. Ilang araw pa ang dumaan, wala siyang ibang ginawa kundi ang magpatuloy sa paglalakad. Sa halip di na lumayo sa bayan, pinili niya roong bumalik para makausap ang kapatid nito. Alam niya kasing hindi ito aalis sa lugar na yon, lalo pat baluwarte na nito ang bayang yon. Pagdating naman niya rito, kahit maraming mga aswang na nagbabantay sa bukana, hindi siya nagdalawang isip na pumasok. Bukod kasi sa umaga pa naman, alam niyang kayang-kaya niyang labanan ng mga ito sa katirikan ng araw. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, ang kapatid na mismo ni Tata Kulas ang sumalubong sa kanya. Wala siyang ideya kung papaano nito natunugan ang kanyang pagdating. Ngunit sa isip-isip niya, mas mainam na nauna na itong nagpakita. Pagharap naman nilang dalawa, agad niya itong tinanong ukol sa kaugnayan nito sa mga aswang.
Ngunit nang marinig naman ito ng matanda, hindi ito sumagot. Ang tanging inilahad lang nito sa kanya, umalis na ng bayan at wag nang babalik pa. Nabanggit din itong marami na ang pagbabago, kaya obligado siyang sumabay sa Agos kung ayaw niyang bumagsak kagaya na nangyari sa kanyang kapatid. Pagkalahad naman ng kapatid ni Tata Kulas ng mga kataga, agad naman siya nitong inabisuhang umuwi. Nagbigay ito sa kanya ng iilang mga babala ukol sa maaaring mangyari kung sakali mang maghahangad siya ng paghihiganti. Bumalik ka na sa inyo, Rakin. Mabuti kang tao at alam kong tapat ka sa kapatid ko. Pero ngayon wala na siya. Kaya malaya ka na rin. Isipin mo na lang yung asawang nagbubuntis. Ayoko madamay ka sa sigalot na ito. Kaya ngayon pa lang bibigyan na kita ng pagkakataon para mamuhay ng tahimik. Huwag mo nang hintayin magsisi ka rin. Kagaya na nangyari kay Commander Daguhoy. Umuwi ka na. Iwan mo rito ang lahat ng bigat sa puso mo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napagtanto niyang hindi na yon ang buhay para sa kanya. Isa man itong kaduwagan kung iisipin ng marami, naniniwala siyang ito ang pinakamainam na solusyon para matakasan ang ganoong problema. Para kay Rakin, hindi sa lahat ng oras, kahinaan ang pagsuko sa kalaban. Minsan kinakailangan din itong gawin para maipagpatuloy ang buhay na gusto mo. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makalayo na sa kanya ang kapatid ni Commander Daguhoy, tahimik naman siyang umalis ng bayan. Kinahapunan, pagdating niya sa kanila, nadatnan niya ang kanyang asawang tulalang nakaupo sa ilalim ng puno, malapit sa bahay ng mga magulang nito. Pagsilay niya sa alalang-alalang mukha nito, dito na unti-unting nawala ang problema at pagsisisi na kasalukuyan niyang pinagdadaanan. Dumaan pa ang mga araw. Awa naman ng Diyos walang nangyari sa kanila. Naging payapa na rin ang kanyang buhay hanggang sa hindi na niya namalayan na unti-unti na pala niyang nailibing sa limot ang nangyaring pagtatraidor sa pinakamamahal niyang si Commander Daguhoy. Grabe, sobrang ganda ng mindset ni Rakin. Kasi nagretiro na siya eh. Ayaw niya nang balikan yun. Tapos gusto niya tahimik na lang na buhay kasama yung mga mahal niya. Saludo Rakin, matalino ka.